Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 3 bakit naman sa dinami dami ng araw? Ngayon pa nag-traffic. Puno ng frustration na nasabi ni Audrey. Nang halos hindi na gumagalaw ang kanyang red Honda Civic. Dahil sa bulbuhol na trapiko sa isang busy street sa Makati. At mas lalo pa yung umigting nang mapatingin siya sa relo. At makitang 30 minutes na siyang late para sa kanyang photoshoot. At tila nagsanib ang puwersa ng lahat ng kamalasan sa mundo. Ay namatayan pa ng power ng makina ang kanyang sasakyan. Shit! Ano ba yan? Halos magwala na niyang sigaw. Sa loob ng saradong oto nang ayaw pa ring umandar ang makina. Seconds later, ay nagsimula nang magandaran ang mga sasakyan sa paligid, which all the more increased her tension. Oh my God! let this start please. Aniya, habang paulit-ulit na binubuhay ang makina ng kotse, sari-saring busina na ang naririnig niya sa paligid. Dahil sa obstruction na idinudulot na siyang halos magpabaliw na sa kanya. Ilang sandali pa ay nakarinig siya ng pagkatok sa sasalamin ng passenger side. Laking pagkagulat niya nang makita roon si Will, sakay ng motorsiklo nito. What's the problem? Tanong nito as he was taking off his helmet. Hindi man ito ang taong nais niyang makita sa pagkakataong iyon ay nawala na rin ng pakialam si Audrey. Ayaw mag-start ng coachikuwe. Ko eh. All right. Let me take a look at it. Sagot ng binata. Displaying that manly coolness and in control demeanor, looking over at the car hood, will touch and tinkered of the different part of the engine, while trying to decipher what was wrong with it. Audrey just looked on without the slightest idea of what he was doing, but in spite of that, the heart attack-inducing tension that filled her a while ago vanished with the surprising appearance. Of the guy, she never really learned to warm up. Pero ngayon, aminin man niya o hindi, his presence totally brought her sense of protection, something that no other man had been able to give to her. Can you try to start it again, please? Utos nito na muling nakapagbalik sa kanya ng realidad turning the ignition key on. It still would not start. I think alternator ang problema nito. Ginalaw ng binata ang mga koneksyon sa baterya. Alternator, is that a big damage? Hindi mo maaayos ka agad yan para makaandar na at makaalis na dito? Tanong niya na nagsisimula na namang balutin ng pag-aalala. Sasagot na sana si Will nang biglang magring ang kanyang cellphone. Ah, uh, yes ma'am. Audrey and I are stuck here in Makati. Tumirik po kasi yung kotse niya we. Si Ma'am Lorena na ba yun? Anong sabi? Kaagad na tanong ni Audrey nang matapos ang pakikipag-usap nito. Tumangu ito. Kanina pa daw sila naghihintay sa location. Kailangan-kailangan na daw tayo doon. Nito. Do you know a mechanics? Yeah, si Ed. Siya yung tinatawag ko sa tuwing may problema itong kotse ko. Do I need to call him now? Yeah, call him up. Itutulak na lamang itong kotse mo sa gilid and maybe we can leave it here. Safe naman ang lugar na tuwe. Eh. Suggestion ng lalaki. Eh, saan naman ako sasakay? Paano ako makakarating sa lokasyon? Anong ginagawa nito ang motorsiklo ko? Pasasakayin mo ko dyan? Wearing this dress? Di makapaniwalang bulalas ng dalaga. No way! Magta-taxi na lamang ako. Do you honestly think na makakasakay ka sa taxi sa lugar na to? Napangisi ito. Nakikita mo ba ang mga taong yan? Turo nito sa kumpol ng mga taong nakatayo sa kanto. Kanina pa rin naghihintay ng taxi ang mga yan pero puro may sakay ang mga dumaraan dito. Okay, fine. I'll ride na with you. Napilita niyang pagpayag. Kung hindi lang talaga ako kailangan kailangan sa lokasyon, hindi hindi ako sasakay sa kaskaserong tulad mo. Pabulong-bulong pa niyang sinasabi habang hinahanap ang numero ng mekaniko sa kanyang phonebook. matapos Matapos maitulak ni Will ang kanyang sasakyan sa malapit na open space parking lot kasama ang iba pang lalaki na tumulong dito. Lumapit ito sa kanya at iniabot ang helmet. Word is please. What? E eh, di nasira ang buho ko at natunaw ang makeup ko sa init ng helmet na to. Reklamo niya. Isusuot mo yan o oh, huhulihin tayo ng pulis. Mamili ka. Cool na cool pa rin tura nito habang ini-start ang motor. Okay, sige na, isusuot ko na. Walang magawang saad ni Audrey. Kumilos na rin siya pasakay sa motorsiklo. It's safer kung hahawa ka dito sa tiyan ko. Baka tumilampun ka kapag ka nakakapit ka dyan sa balikat ko. Babala nito habang nakapwesto siya sa likuran nito. Naiilang man ay sumunod na rin ang dalaga sa pangambang malaglag siya leaning close to him as she claps her arms around his lean and toned torso. She smelled that fresh manly scent of his body, which started to create sexy, intimate thought on her mind. Are you okay? Of course I'm okay. I'm fine. May pagka-defensive niyang sagot nang biglang matauhan. Sige na, paandarin mo na to. Nakakahiya kanina pa sila naghihintay sa atin sa lokasyon. Dagdag pa niya while trying to shake off completely the thought running through her mind. As you ma'am. Ana ng binata. He roared his engine and hide up to their destination. Nakuha nilang atensyon ng lahat na dumating sa lokasyon sa Quezon City. Halos baluti ng matinding pagkakonsyo si Audrey at mas lalo pa yung umigting nang hawakan siya ni Will sa bewang bilang pag-alalay habang hirap na hirap siyang bumaba sa motorsiklo nito. As soon as she got her balance, ay dali-dali siyang naglakad patungo sa kinaroroonan ni na Carly at Betsy na kapwa nagbigay sa kanya ng makabuluhang tingin. Oh my God! What was the all about? Sa lubong ni Betsy na halos hindi mapigil ang kilig. Oo nga, ma, bakit may paangkas-angkas ka pa sa motorsiklo niya? Dagdag pa ni Kylie na nakasunod sa kanya habang sinisimulang tignan ang costume na pagpipilian para sa isusuot ng mga modelo. Pwede ba? Mamaya na nga ang chismisan at magtatrabaho muna tayo. Balik ni Audrey. Naiirita na siya dahil sa tindi ng tensyong inabot niya Noong umagang yon, Ay nako, masungit na naman ang lola mo. Napairap na nasabi ng bading. Nasaan na ba kasi ang mga model na yan? Dali, tawagin na sila. Na makapagsimula na tayo. Oh, ngayon, tapos na tayo sa trabaho. Siguro naman, you'll share with us na what's the real score between you and the gorgeous William. Alam mo bang, hindi matigil ang mga bulong-bulungan dito between the two of you. Kung sa bagay, hindi ko sila masisisi. Nakita ba naman kayong magkasama in that hot motorcycle of his. Sino bang hindi maiintriga? dire yung sabi ni Betsy. As soon as Audrey was seated in the area inside the Foch Cafe and the Enclave. Bigla siyang nakaramdam ng pag-aalarma. Anong bulung bulungan Sino nagbubulong-bulungan tungkol sa amin? Eh di lahat ng tao rito, I'm sure kayo ang laman ng bawat conversation ngayon, sagot ni Kylie. Matapos sumubo ng tiramisu. Ibang klase ka rin talaga, girl. Hindi ka na nawala ng mga chismisan. Dati dahil kay Todd's Valeriano. Ngayon, si William Palco naman. Nakuha mo na ang lahat eh, na mga hunks rito. Teka nga muna, sabat ni Betsy. Hindi ba kayo ni Todds ang magkakadate kagabi? Bakit si wilang kasama mo ngayong umaga? Ikaw ha? Akala ko pa naman, demure ka. Hindi ko alam. Playgirl ka rin pala. Okay, bago nyo pa ako husgahan ng kung ano-ano, I'll explain what really happened. Napabuntong hininga na lamang nang sagot si Audrey. Inilahad niya ang nangyari ng nakarang gabi. As, as usual, pulos pintas ang narinig niya mula sa mga kaibigan nang malaman ang dipagsipot ni Todd sa date nila. Pinilit man niyang ipagtanggol ang binata. Wala rin iyong naitulong para baguhin ang impresyon ng dalawa sa kanilang managing editor. Nang sabihin naman niya ang tungkol sa pagiging magkapit bahay nila ni Will, abot-abot naman ang kilig ng mga ito. Girl, talagang pinaglalapit nga talaga kayo ng tadhana, sabi pa ni Betsy. Ano bang tadhana ang pinagsasabi mo dyan? Walang kinalaman ng tadhana rito, magkapit bahay lang kami. Nakisabay lang ako sa kanya sa motor niya dahil late na nga kami pareho. That was just it. It was all because of work. Kaya nga, tanggalin nyo na yung mga maling malisya dyan. Marurumin yung mga utak talaga. Sa ad niya na medyo nauubusan na ng pasensya sa makukulit na katrabaho. Hi, can I join you guys? Tila biglang naniga sa kanyang kinauupuan si Audrey. Nang marinig ang pamilyar na tinig na yon. Oh my God! How long was is standing there. Narinig niya kaya ang mga pinag-uusapan namin. Nangangamba niyang isip. Sure, have a seat. Masiglang balik ni Kylie. Sumunod si Will at umupo sa tapat mismo ni Audrey. What a morning this has been. Napapailing na saad nito matapos inumin ang in-order na cappuccino. Okay ka lang ba, Audrey? Hearing his question, ay mas lalong umigting ang kapraningan niya. Why is he asking kung okay lang ako? Could he see right through me? Could he read my mind? Shit! Narinig nga niya yata ang pinag-uusapan namin kanina. Baka mamaya isipin niyang pinagpapantasyahan namin siya. Mukha pa namang hambog ang lalaking ito. Audrey? Audrey? Kung hindi pa siya siniko ni Betsy at Carly, ay hindi siya matatauhan at hindi niya maririnig ang pagtawag ni Will sa kanyang pangalan. "Yes," balik niya, trying her best to remain calm and in control, not knowing that she came up as looking very stiff. "I was asking if you are okay." Will repeated, with that amused smile on his face. "Okay naman ako. Bakit ako hindi magiging okay?" Depensive niyang sagot. Wala lang. Mukha kasing kinakabahan at hindi mapakali dyan eh, Anito. Do I make your uncomfortable? Nagsalubong ang kilay niya. Aba, sino ka naman? Para maging uncomfortable ako sayo. She was totally not expecting that remark from him. I don't know maybe you could answer that sino ba? Sino ba ako para sa iyo? Hindi nabubura ang nakakainis ng ngiti nito sa labi. Sasagot pa sana si Audrey. Nang biglang sumingit ang pag-ring ng kanyang cellphone na nakalatag sa gitna ng mesa. Nang makita niya ang pangalan ni Todd's sa LCD, ay tila tumigil bigla ang kanyang mundo. A big part of her was dying to answer it and hear from him But the timing and situation was just downright awkward. So, who's stood? Siya ba yung kadate mo dapat kagabi na nang Indian sayo? Pangaasar ng lalaki. Nakatapat matapos mabasa rin ang pangalan mula sa cellphone na nakalatag sa harapan. Bakit hindi mo sinasagot? Nagpapakipot ka lang yata o nahihiya ka dahil nandito ko? Alam mo, napakamahiyain mo pala. Wala kang kabilib-bilib sa si sarili mo. Sarkastiko ang balik ni Audrey. Sa tono lamang ay halos tumulo na. At kumulo ang dugo sa labis na pagkapikon sa kanyang kaharap. Ahem! Ahem! Singit ni Kylie upang putulin ang namumuong tensyon sa pagitan ng dalawa. He knew how volatile Audrey could be when forced to the limit. It's almost lunchtime time na ha. Why don't we order our lunch na kaya? Tama ka dyan. Medyo nahihilo na rin ako eh. Gutom na kasi ako. Pagsang ayon ni Betsy. Sabay tawag sa waiter. Subalit hindi na rin nagkaroon pa ng pagkakatoon si William na sumali sa kanilang pagkain ng tanghalian. Bigla itong tinawaga ng superior nila upang i-check ang naging problema sa ilang shot na kinuna nito. Pagkaalis ng binata, muli siyang pinaulanan ng tukso ng mga kaibigan. Kesyo, cute daw silang tignan kapag ka nagbabangayan at bagay umano sila. Kinakailangan pa niyang tarayan ang mga ito para lang matigil sa karereto. Hindi niya alam kung anong pinakain ng hambog na lalaking sa mga kaibigan niya at botong-boto ang dalawa sa binata. At dito na po natatapos ang chapter 3 ng aking kwento. Muli po samahan niyo po akong muli sa susunod pang pa kabanata. Thank you for watching and God bless all.